Good afternoon! Good afternoon everyone! Ayan, for today's video ay magugulay kami ulit. Kasi nga ito ay bihirang-bihira namin magulay dito sa Bicol. Bihirang-bihira kahit marami ditong ganyang mga gulay ay bihira namin magulay yan. Ayan, kaya bumili ako talaga kay Berna ng gulayin para makatikim naman ng gulay at puro na lang karne isda. Nakakasawa rin naman ng isda araw-araw at karne araw-araw. Ayan, pagkatapos nila mama maglaba sa ilog ay nagulay pa kasi mama ng talbos ng kamuting kahoy. Kasi si Papa ay ayan, busy rin naman sa CR. Ayan, ginagawa niya yung mga lagayan ng tuwalya at lagayan ng sabon, yung tamang lagayan talaga ng sabon. Ayan, hindi yung kalat-kalat sa CR. At kapag ang mga bata ay naliligo ay kung saan-saan lang nilalagay yung sabon, minsan nahuhulog pa sa bowl. Ayan, kaya ginawa na ni Papa. Iniwan nga yan ng asawa ko dito sa bahay at hindi rin nagawa ni Papa at sobrang busy nga araw-araw. Ang daming gawa ni Papa. Ayan, tinapos nga yan ni Papa ngayon. Ayan si Mama at nire-ready na nga yung talbos ng kamuting kahoy. Ayan, nilaga niya muna. Ayan, at hihimay-himayin niya yan. Parang ini-slice niya. Ayan. Kumbaga sa Bicol ay ginigiris-giris niya. Ayan, nilis ni Mama yung tubig. Ayan. Galing pa yan sa ilog at pagkatapos maglaba ay ayan, magugulay pa nga eh. At ako naman ay busy dito at maglilinis ako sa harapan ng tindahan at dun sa kabilang tindahan. Marami din naman akong gawa kaya ayan, kanya-kanya kami ng gawa kaya alauna na rin kami kumain. Ayan, talaga yan. Himay-himay na nga ni Mama. Oh, giniris-giris sa Bicol. Ayan. Ayan yung ginagawa ni Mama sa kamuting kahoy bago niya lutuin. Ayan, talagang sariling style ng Mama ko kung paano lutuin yan. Talaga naman ay nakakatakam na pag naluto. No. Ayan nga. At yung dalawa kong anak ay sumama rin nga naman at tinulungan si Mama sa paglalaba. At kaso ay pagpunta nila doon ay malabo yung tubig. Ewan kung saan sila dumayo para makapagbanlaw. Ayan, mas maganda kasi sa ilong magbanlaw kasi ay unlimited yung tubig. Oh, at mabilis lang makapagbanlaw. Ayan nga oh. Yung nilagay pa namin sa ref na alimasag, meron pa rin. Ayan, inuunti-unti namin para ay pag kami magugulay ay meron kami pang sahog. Ayan, at maraming ang alimasag at salamat sa aking girlfriend ng aking anak sa pagbigay ng alimasag. Ayan, maraming beses naming nagamit yung alimasag pang sahog sa gulay. Ayan, ready na nga. Ayan, nilagay na nga ni Mama yung kanyang mga sangkap, bawang sibuyas at sili na rin. Ayan, habang nakasalang yun, pero hindi pa naman siya binuksan yung gasol at magbabalat pa siya ng nyog. Ayan, at kasi si Papa ay may ginagawa sa CR, kaya si Mama na lang yung balat ng nyog. Ayan, talaga naman si Mama talaga naman napakasipag. Nako, wala ka ng all package na ang Mama ko, kaya napakaswerte ko sa Mama kong yan, kaya mahal na mahal ko yan sobra. Kaya
Talaga nagpapasalamat ako ng sobra. Ayan. Ayan, tapos na nga si mama at si papa naman ay naghihintay na rin at gutom na rin yun. Gusto nang kumain. Ayan. At naggata na nga si mama ng may unang gata ngayon at yung pangalawang gata yung uunahin niya sa gulayin. Ayan. At yung mga bata, Diyos ko, nandito na naman araw-araw dito sa bahay namin nagsisinuod. Okay lang naman yun na dito lang sila manood kasi yung mga anak ko ay gusto ko, nakikita ko sila dito sa loob ng bahay. Kesa dyan ang daming patawid-tawid na na ang daming sasakyan na pabalik-balik ay kung mabanggaan ba. Ayan, nakasalang na nga. Ayan na, yung pangalawang gata muna yung inuna ni mama. Ayan, sinangkapan niya na yan. May asin, may nilagyan niya nga ng magic sarap yan para naman masarap. Di mawawala yung magic sarap dyan. Pag nagluluto si mama, gusto niya naman talagang malasa yung gulay niya. Ayan, balik nga tayo dun sa mga bata. Kaya ayoko di ko nakikita yung mga anak ko, yung dalawa kong maliit na 8 years old at 6 years old. Kasi nga ay, gaya nga niya, may nabanggaan ng bata dyan sa kalsada. So talaga nag-aalala ako pag wala yan sa paningin ko. Kaya okay lang na manood sila dito na maraming bata dito sa loob kesa doon sa kalsada. Hindi mapapakali yung isip mo. Ayan. Ayan, malapit na nga yan. At papawalain ni mama yung sabaw niyan. At ilalagay niya yung unang gata. Ayan, talaga naman napakasarap. Ang daming alimasag. Sino ba naman ang hindi mapapakain ito ng marami? Ayan, talaga namang mapapa-unli-rice ka na naman. Talagang katundera, oh. Ayan, sa akin mga viewers, tingnan nyo naman. Oh, napakasarap. Talagang lasang-lasang seafoods na yan, yung gulay ko. Oh, ayan. Yummy, yummy, yummy. Ang sarap. At mamaya kakain na rin ako. Alauna na. Aba. Alauna na. Hindi pa rin kami nagsisikain at busy sa mga kanya-kanyang gawain. Ayan. Nilagay na nga ni mama yung panghuling gata. Yung unang gata. Ayan, yun yung nagpapasarap, yung alas na gata. Ayan, gusto ko yung nagtututong-tutong na rin. Na medyo may kunting sabaw din naman. Gusto ko yung may kunting sabaw para malasahan ko yung gulay. Yan, napakasarap. At talagang tinikman ko rin yan kung okay na ba yung lasa, yung alat niya. Ayan. Oh, talagang mapapalaway ka sa sarap. Dito lang yun sa probinsya talaga naman pag masipag ka lang magtanim ng gulay diyan sa bakuran mo or may ka dito, may ayan, nyogan. Ayan, sa nyogan namin ay puro saging ang tanim mo lang ganyan. Ayan, okay na. Tutong-tutong na nga. Oh. Ayan, napakasarap. Oh. At meron din yung partner na prito. Hindi ko na napakita. Yung pritong isda. Ayan, marami kaming stock na isda dito sa freezer namin. Kasi ayan, kapitbahay namin, shout out Del Monte family. Ayan, mga mangingisda po yan, kaya talagang pumupunta sila dito sa amin at kung bibili nga ng isda, kaya binibili namin, in-stock namin sa freezer, kaya
Ganyan, nagugulay kami. Ayan, magpiprito kami niyan. Partner yan, dalawa. O, ayan. Thank you for watching. Kain po tayo. Bye.